Konstruksyon ng isang barangay hall sa Mangaldan, Pangasinan, mahigit isang taon na umanong nakatengga. Narito ang report. May 2019 nang simula ng konstruksyon ng two-story multipurpose building na magsisilbing barangay hall ng Gagasangan, Mangaldan, Pangasinan. Ilang buwan ang nakalipas, natapos ang first phase ng proyekto. Pero hindi na nagawa ang second phase ng proyekto hanggang sa maranasan ng pandemya na dulot ng COVID-19 noong nakaraang taon. Hanggang ngayong taon, nakatengga ang proyekto. Akong tatanungin nyo, talaga aburido rin ako dahil karamihan po dito sa barangay namin, mga constituent natin, tinatanong nila lagi sa akin kung bakit nahinto yung construction. Hiling ng mga residente at maging mga opisyal ng barangay na may tuloy ng proyekto para mapakinabangan na. Maganda din dito, kaso maganda dyan din. Kailangan na kailangan dahil alam niyo naman masyadong maliit yung opisina namin. Ayon sa DPWH, nakahanda ng mahigit 700,000 piso na pondo para sa second at final phase ng proyekto na sisimulan na sa susunod na linggo. Phase by phase yun. Yung phase 1, yun nga po, complete na po yung phase 1 natin. Bali, phase 2 na po yung completion nun. Kasama na po dyan yung painting, yung electrical system, tapos may waiting area pa dyan. May water system pa sila. Giit ng DPWH, matapos ang first phase ay wala pang nailaan na pondo para sa second phase noong nakaraang taon. Ngayong 2021 lang nakapaglaan ng pondo para sa second phase ng proyekto. Sa oras na matapos ang proyekto, ay agad itong ita-turn over sa mga opisyal ng barangay. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amianan.